So yun, welcome ulit sa ating panibagong vlog. So for today's vlog, papakita ko sa inyo yung mga upgrades or mga minor upgrades na dinagdag natin sa ating Sniper 150. So start muna tayo dito sa harapan. So dito sa harapan, nag-install tayo ng install tayo ng radiator cover. Yan. So alam naman natin na mahalaga yung radiator cover na yan kasi pinoprotektahan yung ating radiator sa putik, ganun na din sa mga na batong tumatalsik na pwedeng makasira sa mismo nating radiator. Yan. So I think na bili ko siya ng 150 pesos. Yan. So next naman is yung ating engine cover. Yan. So sa mga bago dyan na sniper users, recommended talaga na bumili kayo ng chain cover. So may mga iba't ibang klase ng chain cover. Meron yung stainless, meron din yung mga carbon fiber, at meron din yung katulad nito, yung mga may butas. So pinili ko itong may butas kasi para makapasok pa rin yung hangin at somehow mahanginan pa rin at lamigan yung ating engine pag tumatakbo ito. Yan. So nabili ko ito sa halagang I think 450 sa Shopee. Yan. Next naman dito sa ating panel, actually naglagay tayo ng dito ng LCD protector. Yan. So clear, kung napapansin nyo may guhit dyan na straight. So yan yung ating LCD panel protector. Clear siya. Nabili ko lang siya sa halagang 100. At the same time meron siyang plus 1 na free, yung black naman, yung tinted na LCD panel. So anti-scratch yan para rin maprotektahan yung ating panel sa mga scratches. Next one is yung ating Motowolf cellphone holder. Yan. So pakita natin. Ito yung ating Motowolf cellphone holder. Actually nagamit ko siya nung nag-rides kami. At malaking tulong yan, lalong lalo na pag kailangan mo yung tulong ni Waze at Google Map. Yan. So hindi ka natitingin sa mga bag mo. Mag-install ka ng ganito at meron ka ng tagahawak ng cellphone. Yan. So cellphone holder Motowolf. Nabili ko siya sa Moto Upgrade ng 600 pesos. Pero nabibili mo siya sa Lazada or online shopping ng around 450 to 600. Next, dito naman tayo sa likuran. Yan, dito sa likod. So papansin niyo meron tayong shock cover. Yan, shock cover para of course maprotektahan yung ating shock sa dumi, sa putik. Yan. So nabili ko lang din siya sa halagang 150 pesos sa Shopee. Yan. Then next one is yung ito, yung ating mud guard. Yan. Yung ating mud guard sa halagang 450, pero ang price nito originally is 550 pesos sa online. So maganda siya. Gaya nito, kakabiyahe ko lang, tapos may putik dito sa gulong. So hindi ka na yung part dito sa loob, less na yung paglilinis mo kasi nga meron ka ng shock cover, at the same time meron ka pang mud cover. So kung papansinin niyo dito sa ating lodo, wala masyadong mud kasi nga ito na yung sumasalo ng putik. Very convenient siya kasi bawas sa paglilinis sa ating motor. And then yung last is yung ating step grill. So ito yung slot ng ating step grill. Dito yung kanyang connector. Tinanggal ko siya kasi hindi ko pa naman siya kailangan. Actually ginagamit ko siya for long rides para hindi na ako maglagay ng bracket dito at ng top box para bawas sa wind drag
Yan, pag napasarap yung piga dun sa siling nito. Yan. So basically, yun lang yung dinagdag natin sa ating Sniper 150. Almost lahat is cover, from engine cover to radiator cover to LCD protector, mudguard or mud cover, yan, and then yung ating shock cover. So all in all, wala pa akong nilagay dyan na o kaya binago sa mga parts niya, major parts niya, maging sa mga minor parts niya. So nagdagdag lang tayo at stock lang yung ating sniper ngayon at hindi natin siya masyadong pinakailaman. So yan lang yung ating minor upgrade sa ating Sniper 150. Actually mayroon din pala tayong pan dito, Sparrow bracket, nabili natin sa online ng 750. So meron din tayo ditong top box, tinanggal ko lang ngayon kasi nga hindi naman natin kailangan. So single ride lang tayo, tapos malapitan lang yung ride natin. So yan lang yung aking mga upgrade sa aking Sniper. Soon papalagyan ko siya ng slider dito para pag natumba at least may sasalo. Ito kasing footrest niya dito na UUP or yan, nagagalaw. So basically pag natumba tong ating Sniper, diretsong tumba talaga siya, walang sasalo. Ayan. So that's it for our vlog. Thank you and God bless.